Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. 49 years old na po ako. Samantalang ang boyfriend kong palahingi, 32 pa lang. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Melba. Isang single mom. Opo, nagka-boyfriend nga po ako ng bata sa akin na si Eko. 32 years old. At kahit sinasabihan na po ako ng mga kaibigan ko na, iwasan mo na yan! Mas bata, sakit lang sa ulo yan. Hindi po ako nakikinig. Parang noon si Tita Tanya, ba't ko sinabi yun? Iwan ko sa'yo. Palahingi po. At ako ang lahat ng gumagastos. Tuwing lumalabas kami. Kasalanan mo yan, girl. Sulat-sulat ka rin. May trabaho naman siya kaso, minimum lang daw. Kaya, laging kulang. At ako naman, si Tanga, maintindihan ko siya kasi, bakit? Tingin mo, Mang Kanor, palatawa ka dyan. Kasi, letter M, ma. Rimar. Ow! Mansanitas kasoy. Mahal ko siya. Kaya pala. At dito na nga nagsimulang tumagal. Ang mga katas ng aking nakalipas. Babe, Babe, may sasabihin ka? babe, baka tayo kumain. Babe, teka, tawagan mo waiter, bayad ka na. Waiter! Teka lang. Baka tayo magbayad pala. Sasabihin ako sa'yo. Daan tayo sa may Sa paborito mong tindahan ng sapatos. may sale sila ngayon eh. Sige na. Babe, Basketball kami, may liga na naman ako sasalihan eh. Wala akong bagong shoes eh. Alam mo naman ako kada liga, dapat bago yung shoes. 2 months pa lang, kakabili lang natin 2 months ago ng bago mong Nike. Tsaka asan yun? Binenta ko na. Tapos na yung liga eh. Champion na kami. Binenta ko. Kaya Bakit bago na. mo binibenta? Bago pa lang yun. Championship mo lang sinuot. Mas taas pa yung value pag ganun eh. Tsaka hindi Ay, nga. asan yung pinambilan? Yung pambili natin. Ubus na. Hindi nga kasi medyo naiipit yung pa ako dun kaya binenta ko na lang din. Although nag-champion naman yun. Bakit ganun? Critical 5 pa nga ako nun eh. Babe, parang yung mga basketball player naman nakilala ko, hindi naman ganyan. Papalit-palit. Mayroon silang paboritong shoes na never nilang ibebenta. Lalo kung nakapagpa-champion yun sa iyo. Swerte yun sa'yo, di ba? Papalitan ko yung mga sapatos ko pero ikaw never. Sige, tara. Punta na tayo. Bili na tayo. Halika na. Ang tagal mo. Tawagin mo yung waiter, bayad ka na. Ikaw ngayon na. Waiter! Ikaw muna. Bong! Ikaw muna. Wala. Kuya Bong, halika dito. Ubus na nga yung... Bill out na po. Yes, ma'am! Bill out na po. Magkano po lahat? 1-2, ma'am. 1-2. Oh, eto po yung boyfriend ko yung magbabayad. Wala nga akong dalang ATM eh.
say the magic word. Ganda mo naman. Ito yung card, ikaw kunyari magbayad. Dali. Sige, sige. Ganon ba yun? Brad, eto na. Ako na magbayad, Brad. Sir, babae yung pangalan mo, sir. Sir, wag ako, sir. Wag ako. Ba't po na kayo namamakialam? Di ba po, staff po kayo dito? Hindi na, amaze lang ko, ma'am, na pambabae yung pangalan niya, Melba. Dapat Melvin kasi lalaki, pero Melba. Okay, sige na lang, ma'am. Gusto mo makita yung birth certificate niya po, Kuya Bong? Ay, hindi na po. Ay, hindi na po, ma'am. Nililito niya ako, ma'am eh. Ano ba talaga pangalan ni sir? Brad, sige na, Bakit? magbayad Di na kay- kami. Sige na, Kuya Bong. Basta siya yung nagbayad niyan. Okay, Huwag ka ma'am. 1, 2. Okay. Receive ako ng card, ma'am. Dito, ma'am. I-tap nyo na lang, ma'am. Bawal na kasing, ano eh. Tap-tap. Cashless na, Ayun na cashless. nga, si yung boyfriend ko nga yung magbabayad. Ito. Ayan na, sir, ha? Lumabas na. Okay na, ma'am. Salamat sa pagpunta, ma'am, ha? Doon ka na, balik ka na, Kuya. Okay, ma'am. Bye-bye, ma'am. Ano Ay, ba- ma'am, yung resibo nyo. Thank you. Ano to? Ayan. Ito yung fax machine kasi. Ayan, Ang ma'am. haba naman yan. Ayan, ma'am. Sige, thank you. Thank you, ma'am. Come Thank again. you. Sige. Babe, thank you, ha. Love, mahal mo ko. Tanggap nga Babe, kita. di mo tini- Single mom ka, tanggap kita, mahal na mahal kita. Kahit 49 na ako, tapos 32 ka pa lang. Parang tita mo na ako dito, tinitingnan nila Ano ka ba? tayo. Oh. Tignan mo yung tsura mo. Mas mukha pang matanda yung isa. Dalawang sapatos bibilin mo ngayon. Ito naman. Sama mo na ng medyas. Oo naman, syempre, basic naman. Tara na. Halika na. Excited ka na? Excited na ako. Tapos, babawi ako mamaya pag uwi sa apartment mo. 3 sapatos na. Taro na. Love you po. Love you. Dahil dyan, dahil tinatlo Happy mo ka yung sa sapatos happy ko, ka? happy Alam mo, ako. ibig sabihin nung 3? Ano? I love you. Promise. Di ko na ibibenta tong mga to. Promise Promise. Pag nag-champion to, preserve ko na, gagamitin ko na ulit. Promise mo Promise, yan. promise. O sige, nagtaparin mo na yung promise mo. Talaga, di ko dito. Ikaw talaga. Naughty ka talaga. Grabe ka naman talaga. Hot pa din ako kahit 49 na ako. 49, 29 ka lang sa paningin ko. Halos magkasing edad lang tayo. At 30 na pala ako. Hindi ka So, mas nabibitin matanda sa akin. ako. Ano nabibitin? Ako nga ang bahala sa'yo. Sige. Hindi ka dito. Aray, ang kulit mo talaga. Eko, kanino ka lang? Sa'yo lang ako, Melba. Sa'yo lang ako. Aray ko. Ewan mo pa ututin yung tiyan ko. Diyan ba to? Oo, hindi ka dito. Ala ko itlog eh. Natatangahan ba kayo? Opo, ganyan akong katanga. Call and tits. Alam ko nakaka-relate ka din, Tita Max. Ba't ba nandadamay to? Alam ko naman maraming kachat si Eko. Pero, pag mahal mo, hindi mo nakikita yung red flags tsaka pinagtatakpan mo pa yung mga ginagawa niyang mali. In denial, ganun. Hanggang sa napakarami ko na pong nakuhang resibo o ebidensya mula sa mga concerned friends ko. Saan ako dyan, Mars? Na-receive mo na yung sinend ko? Okay, Mar, standby ka sa phone na. Okay. Na may sinusundo siyang ibang babae na mas bata po kaysa sa akin. Wala, Mars. Tapos ka na dyan. Mars, Yun na nga. Na-receive mo na? Mars, nalalamig yung kamay ko. Di ba siya yan? Sakit, Mars. Nakaakbay sa Mars. babae. Kinis-kiss pa niya. Di ba? Binidyo ko talaga yan. Buti na lang. Klaro-klaro siya sa aking
S26 Ultra half paid. Di pa kasi fully Not paid fully to. paid. Ah. Mars, totoo ba to, Mars? Baka AI lang to. Gawa-gawa lang to ng Illuminati, ha? Uy, ano? Saan ba nagagaling yan? Ha? Baka AI lang to, di ba? Uso yung... Ano? AI ka dyan. Tignan mo yung boyfriend mo. Napaka-cheater. Tignan mo. Mars, sinahalik-halikan niya. Di ba? Ano? Masaya Mars, ka. sabi niya, ako lang ikabibili ko lang ng 3 sapatos. What? Mars, Sinabihan na kita ba ko nang ipagbili yan? Tigas talaga ng ulo mo. Hindi ka kasi Mars, nakikinig sa sabi amin. niya kasi, mahal na mahal niya ako at ako lang Uy, eh. naniwala ka naman. Diyos Mars, ko. Mars, anong gagawin ko, Mars? Mahal na mahal ko siya eh. Baka ano niya lang to. Ako yung totoong mahal niya. Baka yung babae nagpapakita ng motibo. Mars, wag mo nang pagtakpan, Mars. Ganyan ba yun? Ha? Ganon ba yun? Niloloko ka na ng marami. Sinend ko na nga sa'yo. Ang dami ng mga friends natin nakakita niyan. Ba't mo sinend sa mga kaibigan natin? Dapat sa... Sila ang nag-send sa akin. Nakikita ko rin yung mga ebidensya mula sa kanila. Sige na. Mars! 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 Anong mas bata? Sino ba yung babaeng pinagsasabi mo? Sino si... Ito, sino si Nida? Ha? Sino si Nida? Sabihin mo Wala na. akong kilalang Nida. 21 years old. Sino? Nida, 21 years old. Hindi ka pa rin maniwala. Yan eh. Huwag mo na akong tawanan. Magtapatan na tayo dito. Parang awa mo Hindi, na. wala nga akong kilalang Parang Nida. awa mo na pagkatapos mo iswipe lahat ng sapatos sa credit card ko! Pag kumakain tayo sa labas, ako nagbabayad. Kunyari, inaabot ko sa'yo yung card ko para kunyari ko nagbabayad para lang hindi isipin ng mga tao, pati mga waiter, na ako'y sugar mom! Binibilangan mo na ako? Ha? Binibilangan mo na ako? Eko naman. Babayaran kita. Ha? Magkano ba lahat? Sabihin mo. 45,000! Ito naman, mag-usap nga tayo. Ano? Bayaran mo ko. Wala nga. Bayaran mo kundi. Magbabaranggayan tayong dalawa dito. Ano ba? Ayoko na. Ayoko na. Kitang-kita sa video, dinidinay mo pa! May kabit ka! Di ko alam kung ilan pa yung kabit mo. Ilan pa, ha? Ilan pa? Ha? Tapos ako inuhutatan. Ginagawa mo akong gatasan para may pang-maintenance ka sa mga kabit mo! Yan ang totoo! Yan ang concern ng mga kaibigan ko sa akin. Sinasabi nila, sila lahat nag-imbestiga para sa akin. Melba, please. Please. Ayoko na, umalis ka na. Umalis ka na sa harapan ko. Umalis ka na. Umalis ka na kung di tatawag talaga ako na barangay! Umalis ka na! Bayaran mo ako. Bayaran mo ako. Kapal na mukha mo. Melba, Kapal please. na mukha mo. Ayoko na. Ayoko na. Melba. Ayoko na! Masakit po pero alam nyo, tita and uncle, after ng hiwalayan na yun, grabe ang gaan ng buhay ko. Nakakatulog na ako ng mahimbing sa gabi. Ewan ko ba, ang bilis ko naka-move on. Siguro ibig sabihin talaga nun, yung Diyos na yung gumawa ng paraan at naggudngod ng ulo ko sa lupa para tanggapin sa sarili ko na totoong ginagatasan niya lang ako at sugar mommy niya. Pero after 1 month po, Please, hindi ko kayang wala ka sa buhay ko. 1 buwan akong walang maayos na tulog. Namimiss kita. Wala talaga. Kaya payat na ako. Namayat na ako. Please. kawawa ka naman Balik. talaga. Oo, magbalikan na tayo. Ba't ganyan totoo yung itsura mo? Bakit di ka nagpapagupit? Kasi nga wala na. Na-depress ako dahil iniwan mo ko, iniwalayan mo ko. Wala na rin naman kami nung isa eh. Wala na kayo nun? Nung Di yung naman. Nida? Hindi nga totoo. Eh, yung jam. Wala na nga, kayo nun? wala na nga, please.
Ano bang nangyari? Sabi niya kasi Ayoko na sa'yo. Wala ka ng pera. Ano? Bye. Matapos ko binigay sa'yo lahat? Hindi pa lahat. Kulang pa. Wala na nga kami. Maghanap na lang ako na ibang liligawan ulit, I please. can't wait. Bye. Diyan ka na. Ang liit naman ang sayo. Yun na nga. Ano nangyari? Iniwan ka lang basta-basta niya. Deserve mo yan. Ang kapal ng mukha mo. Ano, akala mo mauuto mo ko? Lumayas ka nga sa harap mo o gusto mo, tawagon ko na si Rapi Tulpo, ha? Ano? Papatulpo talaga kita. Bayaran mo yung 45,000 ko, ha? Tapos dadagdagan mo pa ngayon? Ano, kaya ka nagmamakaawa dahil wala ka ng pang-supply sa mga kabit mo? Ha? Nakakarma ka na. Alam mo, ang pangit mo pala pag di tayo. Bakit nung tayo ang pogi-pogi mo sa paningin ko? Ngayon ang pangit mo. Ha? Melbs. Umalis ka na. Ano Papatulpo na makalimutan kita. yung pinagsamahan natin? Umalis ka na. At pinagsamahan? Umalis ka! Please. Patawag talaga ako ng tanod. Please. Tanod, bang! Sige na, please. Patawaran mo na. Umalis ka! Always do this to me.